Nagabintagi kubor paman kasnipet but subscribe ya u Antor News. Kong ang sinong ay mo ulit ay kumrap ay kabagulan ng kat lambat ni ay nagamit at yung kisig lalat no ngilong kumis yung kumbangilong mentado ng bagay chingron kat ko siyang ublay di masih ay kublay mun kong ya kani ka Maudam Academic School Organization ya ka ba tenmau ya nga ya ka ban one kani step one play ya kani ka marathon. Ready? One, arm, right.